Hey guys, welcome back to my YouTube channel, and for today's video, gagawa tayo ng avocado talay. Kiwi slime part 2 kasi gusto ko siyang ulitin. And this time, meron na tayong mga parang seeds. Ayun o. Meron na tayong seeds. Ayan. Ito na sila. Ayan. Wait, hindi sila makita. Basta ganyan sila ang lit. Ayun o. Ang dami nila dito guys. Nasa isa silang container. So, ayan. Bago tayo mag-start, magta-thank you muna ako sa mga nag-sponsor or nagpadala na sa akin. So, shoutout nga po pala kay Hello Danny Kids Show, SYM Siblings TV, kay James and Tito Bernadette, Princess Jelly, at AJ Parma, kay James Nimes, Titi Christina Manuel, Hanson Tyson Playhouse, and Jacotina Yumis World, Kat Gwen, and kay Legend po. So, subscribe guys sa kanila. And guys, meron na palang YouTube channel yung mga classmates ko. And yung best friends ko na sina Tishan at si Aaron. So, shoutout din sa inyo. Subscribe na lang din kayo. Ayan na siya. So, ito na. Nakapag-intro na sila. Tapos, meron na silang 2 new videos. So, ayan. So, mag-start na tayo. So, andito na yung mga gamit natin. Meron tayong glue, shaving foam or shaving cream, activator, paint. Ito na lang yung dinala ko. And then, bowl and spoon. Meron na dito ang container dito para hindi na tayo na Kasi andyan na lang naman yung slime collections and then may seeds. So first is maglalagay na tayo ng ng glue para mabilis na lang. Ouch. Ayan. Ayan. So, baka di ko na siya lagyan ng shaving foam, guys. Kasi, di ba yung last time is naging color blue siya. Kahit na green yung color ng slime. Kaya, ayan. So, sorry tungkol dun. Kasi, hindi siya naging green. Naging siyang blue. So, ayan. Ayan. Kakagising ko lang, guys. And, ayan na siya. Then, di na tayo maglalagay ng shaving foam kasi baka maging ano na naman siya. Maging, ang tawag dun? Maging blue. Ayan. So, mix na natin to. Sana, ayun, green na siya. Green na siya. Hindi na siya blue. Oh, blue pa rin siya. Magkaiba pa rin sila ng color. Ano? Sige, papangalanan na lang natin siyang Fresh Rain. Yung Fresh Rain. Kasi umuulan naman ngayon, o, diba? Total blue naman siya sa color, ayun o. Oh. Blue talaga siya as in. Pero pag nilagyan ko ng paint, color green. Try natin pa rin siyang maging diba? Maging green. Kasi color green talaga yung natin ngayon. Ayan. Okay, green na siya. Ganun lang pala eh. Ayan. So, ito na yung slime natin. Ay, color blue pa din. Sige, fresh rain na lang. Mag-add na tayo ng shaving foam kasi fresh rain, color blue. Diba? Dami nga lang. Di ko siya malagay ng maayos. Ay. Dapat kasi nakaganyan lang yan. Hala guys, ginagawa ko. Yan. Ganyanin na lang natin siya, diba? Tara mag-adjust. O, sige. Sarap. So, ayan. Mix na natin to. Ayan. Ang dami ko nilagay. Para super fluffy siya. Ayan. Okay. Wow! Super fluffy nga niya talaga. So, next, ang gagawin naman natin, dahil color blue siya, fresh rain. Super fluffy niya. Hala.
Ay guys, shoutout nga pala kay Cristela Panahon. So yun. Ay sa'yo, Cristela. And yan, nalagyan ko na siya ng glue. Yan. Ang next na lang ay mag-add na tayo ng activator natin. Para mag-activate na siya. Laki na to guys, I think. Okay. Mixed. Yan. Nag-activate na siya. Yun o, super fluffy niya guys. Kung makita nyo lang siya. Yan. So, sorry kung di ako nakakapag-upload kasi ayun, maraming projects and maraming assignments. So, yun. Ouch. Tapos, sa Monday, walang pasok. So, sarap ba? Mag-video tayo. So, ala ha. Nalagyan ng slime yung ano ko. Kamay ko. Sige, okay lang yan. Okay lang yan. Punasan na lang Mix na natin siya. So, nag-activate na talaga siya. Ayan o. Ito na. Wow! Color blue talaga siya. So, ayun nga guys. Now, fresh rain ang tatawag natin dito. Di na din tayo gagamit ng seeds. Yan. Oh, color blue siya. Wow. As in blue. Oh, ganda sana niya. So, ito na guys, yung fresh rain slime. Wala akong idea. Sige, fresh rain. Wala talagang idea eh. Yan. Wow. So, ito na siya. Ang ganda niya. Super fluffy niya. Tulad nga sabi ko kanina, fluffy siya. Naging fluffy naman. Okay. Ito na. Okay, ito na guys yung ano natin. Blue na slime para sa inyo, green na slime para sa akin. So, kahit ganyan siya, blue, gagawin pa rin natin siyang kiwi. Itutuloy natin kahit iba yung color niya sa camera. So, itatry ko siya na ipakita sa inyo yung real color and wait lang, change ko lang yung settings ng camera ko para mabalik ko siya sa dati na tamang kulay. So, yan, bye mga charot. So, guys, naka-backcam tayo niyan pero pag inangat ko siya, nag-iiba siya ng color, diba? So, parang ganyan nangyayari sa camera natin. Ayan o. Nag-iiba siya ng color kahit na green yung paint natin. So, ang gagawin natin is ayan. Gawin tayo madaming paint. So, sorry umulan, guys. It's raining. Ayan. So, mimix natin to. And tatry natin kung makukuha ba natin yung green na color niya. Kasi, color blue nga siya. But, yeah. So, guys, hindi natin siya nabalik as slime na color green. Pero, meron tayong new idea sa blueberry slime. Oh. So, ito nga siya, guys. Blueberry slime na to. Blueberry slime na siya. Ganda niya. Ang cute niya. Wow. Wow! Blueberry slime. So, kuha lang ako guys ng mga pan-design and something like that. Charot.
So guys, nakakita na ako. Blue glitters siya. And ito yung bigay ni Lyjem. So, ayan. Blue siya na medyo green sa camera. So, okay lang yan kasi blueberry nga siya. Ayan. Hindi ko alam kung blue siya o green. Naguguluhan ako. Pero ganito yung blue. So, ayan. Wala, green na ata to eh. Magkaiba sila ng color sa camera. So, nakakita ko sa camera at sa mismong hinahawakan ka na slime. So, ayun. Sorry ka naguguluhan ako guys kasi magkaiba talaga sila ng color. So, ayun. Okay, blue siya. Blue. Naguguluhan ako yun. So, blueberry. Lalagay natin siya. Mag-add na tayo. So, ganyan. Diba? Ang cute na. So, guys, suot ko pala itong batch Osea. So, nadamit. So, isinot ko ng Friday kahapon. Magigising ko lang. Muulan na. Wow, ang ganda. Ganda niya guys, promise. Super. Oh. Ganda. Wait, ayoko siyang hawakan. Napapakita ko. So, yan. Oh. Ang ganda guys. Wow. So, ito nga yung blueberry slime natin. Ano? Color blue lang talaga siya. Bakit ganon? Nag-iiba sila ng color. And then, pwede siyang blueberry and kiwi at the same time. Kasi sa camera lang naman siya blue. Wow. Ang ganda. Promise. So, ayun guys, mag-shoutout na pala tayo. And yan. Guys, baka konti lang ma-shoutout natin ngayon kasi. So, eto, basta shoutout sa mga yan. Sa mga yan tuloy. Sa mga kaklase ko, si Aaron at si Tation. What's up guys? Kami na welcome to our channel. Sabi na eh, maingay eh. So, ayun. Search ko lang yung pangalan ng channel ko. And then, ayun. Doon tayo sa avocado slime mag-base na mga shoutout ko. So, shout out kay Kate Asejo, Chara Tesoro, Princess Tesoro, Slime and ASMR, Safir Gempisa or Gempisa YouTube channel, Leisha Vlog, Andrea Perez, Honey22, Shem V, Charlie's May Vlogs, Jamie Bell Rocco, and kay Matthew Tamaradas Vlog, Shem V, Alexandra Pisura, Aljan Rapisura, Jocelyn Gonzalez, It's Me Nicole Maniego, Kizia, Ryan Orain, Lovely and Mitch Vlog, Goyong Ko, Harvey Tube, Tracy and Maxine Vlogs, Krisha Vlogs, Lamchi or EMchi, Cutes. Kay Irish Vlog, Irish Vlog. Kay Colleen Simpson Vlogs, Marian Cat Channel, and then subscribe na rin pala kayo guys kay Arian Bukaw, nagpapapromote po siya. So, ayun, magpapromote na rin tayo ng mga YouTube channel ngayon. So, subscribe kayo guys sa kanya, kay Arian Bukaw. So guys, mag-like, comment, share, and subscribe na kayo para mag 50k na tayo. And sa 50k, baka may celebration yon. So, no hate, spread love. Bye! I love you all. Bye-bye, mga mama. At na pala guys, yung blueberry. So, ayun. Kung sorry, hindi ko siya masyado napakita kasi nag-focus tayo sa name. Oh my God. Sa name tayo nag-focus dahil naguguluhan tayo. So, yeah. But this time, nakakita niyo sa title, blueberry slime. So, bang!